Hello guys! Welcome back to my channel. So as what you have observed, meron po tayong lavender, may stress away, may frankincense po tayo. Blend ko po ngayon ay ang para makatulog ang baby. Sleep blend, okay? Tinawag ko po siyang sleep blend. Yung lavender po, stress away at frankincense, for 1 to 4 years old ay 2 drops lamang po, okay? 2 drops lamang po ang ito po yung ginamit ko na oil at saka empty roller bottle natin. So, kada isa sa kanila, binuksan ko ito at ito rin binuksan ko. I put 2 drops from lavender, 2 drops from stress away at 2 drops from frankincense nilagay ko dito. So, before ko po nilalagay lahat para mapuno po siya sa isang 10 ml roller bottle. Pinupuno ko po ng grapeseed oil ito hanggang sa siya ay mapuno. At I put a label here that says sleep for baby. So ito na po ang nagawa ko, ito. Okay, ito po. Pasensya na po. Ito lang po ang nilagay ko muna sa ngayon habang wala pa po akong pang-print para mas maganda sana ang labeling niya dito. Sleep baby. So, ayan po. Meron na po siya. Mga half na lang po ang natira. Mga more than half ang natira dahil nagamit ko na po. For me, ang bango niya at nakaka-improve po siya ng comfort sa baby. And of course, madaling makatulog ang baby hanggang sa siya ay makapag-relax na. So, thanks to this Youngliving essential oils. So, that's it. Thank you very much guys for watching. If you like this video, hit like and don't forget to click the red subscribe button below para ma-update kayo ng mga new uploads ko. Thank you!